Ayan, tuloy tayo sa ating welcome sa ating live dito sa sa motorcade ng ni Mayor Mara Tamdong dito sa dito sa Maynila. Ayan. So, dito kami ngayon sa mga nasunugan. Ayan. So, marami. Kita nyo naman guys, ito yung sitwasyon. Ayan, mga nakatent. So, malayo na tayo. Ayan. So, namimigay si Mara Tamundong ng cash and mga ayan, bola po yan. So, ayan. Ayan, dinumog na po siya ng ating mga kababayan dito sa Manila. Pati aso nakikiago mo. Nagkagulo na. Dinumog na. Kapatay. So ito may nasunugan dito guys. Mahaba po ito. Mayroon din mga nakatib doon sa kabila. So may mga nag-sponsor din dito. DSWD. So hanggang dito. Sinusundan na. Naku, masagasaan. Baka maipit yung paa. Gilid, gilid ha, gilid. Ito yung ating Mayora. So mahaba po talaga, marami po talaga na nadamay sa sunog po. March 12 daw ata po nangyari ito. Yung pangyayari ng sunog dito sa area na ito. Kaya hanggang dito po mayroon na silang mga mayroon na silang mga TED. Ganyan na po yung sitwasyon, nakakaawa naman po talaga. Yan, sa mga gusto din mo paabot ng mga ng tulong yan. Hanggang ngayon po ay ito po yung sitwasyon nila dito. Tingnan niyo naman po. So mahaba po pala ito hanggang dito. Ito lang din po yung kanilang dito CR, yung toilet nila yan po. So ayan, share po natin yung ating live. So, nagkakaguluhan na. Ako masagasaan. Oh, pati manok oh. Dami mga bata oh. Ayan no. Tikita na yan para hindi na makalapit no. Na yung bata.
dalawa na yan, oh. Nagrambulan na yung mga bata. So, hindi talaga maiwasan yung ganitong sitwasyon. Lalo na pag mga bata talaga ay yan, makukulit talaga. Meron po doon. Nakarami na yung ano, nakakakuha ko na. Tatlo na yun. Yung mga bata may ipit eh. Kanina pa to, oh. Oh, yun, naka-plastic oh. Kanina pa yung ano, oh. Nako, mapasagasaan mga bata. Ito ng pinagbabawal na teknik. Langgana. Pinlanggana ang bola. Yung nakaubad. Kanina pa yan, eh. Patay. Makukulit yung mga bata. Ayan po. Hindi natin makover. Doon na sa quality ng vaccine. So hanggang dito po may mga nakaten pa rin. Kasama po ito sa mga nasunugan. Ayan. Kawawa naman po yung mga taga dito. Malamig na. Ayan. Panahon. Mahangin. Pwede. Wow. Po yung ating mayora ng Malilenyo. Para sa mundo, sulit po yan na mga ka Marcos Rubialis. Ayan,
Isa, traffic muna para makadaan tayo. Para makaluto tayo. Ayun na! Dito kasi susunod tayo dito. Punta dito tayo. Ay dito, susundin natin. Traffic tayo dito. Mga kababayan, mga ano po yung nakukulisan sa pagbabago ko. Siyempre mga kamindan ko, sila Mayor, at yung ating Marcelo, sa Kong Gutierrez, Edwin Salvi de la Council, Chris Hintik, at sa mundo na natin, Pagod Pilipin, Juan Profesoro, sa ating palitan. Maraming pong salamat. Magandang hapon ulit mga kaibigan ng pagkakaroon sa Pilipinas. Ano po yung tulad sa inyo? Ano po natin ating Manila? Ating City Manila? Kaya kailangan po magkaroon tayo ng bago ang mayor. Walang iba. Ang gusto ko harap ang Diyos, ating Marcelo, Enrique Morales, ating Councilor ng Pagkiri sa East, Edwin Salve, ang ating number 1 po si ang kita-kita po tayo sa ngayon klase. Maraming salamat po sa inyong pagmamahal. Ayan, may mga bata. Oh. Dito na lang may mga hawak ng bola, may ibang cash na rin. May iba, dalaw-dalawang bola. Nakadalawa na siya. Maraming salamat po sa pagkakataon ito. Ay po ang makagalat ang palat. At natin po malilimutan sa mayor. Natin po naman sa mayor. Sa mga sa Luzon. Ang ating po Vice Mayor. Enrique Morales. Ang ating po Councilor. Sa Edwin Salvino. At lahat natin kakalimutan. Ang ating bagong Pilipinas sa Pilipinas. Number 1 po sa maraming salamat po.
Ang kukulit na mga kabataan ngayon. Talino. So, natatraffic tayo ngayon dito sa sa P. San City Street po dito sa Barangay Zone 16. Thank you, Mayara! Naka magkano ka na? Ay, nakadalawang agaw ka na eh. May buy 100 saka 20 ka na. Oh, nagkasugat-sugat ka na oh. Oh, tingnan mo, ikaw may pera ka pa sa kamay oh. Magandang hapon po, mga taga-dito sa Kayo po ay ikiusap sa panahon ito. Huwag natin po kakalimutan ang ating pong mahal na mayor, Super Marathon Dong de la Mayor, at maging Vice Mayor Amy Orales. Ikiusap kami at maging ating kontra every auto po bilang Si Kuya Lito, tumatakbo ko. Nasakay. Sumabit na. Sumabit na. Ang mga punto ay maibigay sa bawat barangay. Ang pagkaroon pagpalaan mo tayo ng Panginoon sa pagbabago po sa Pasong Maynila at Pasong Maynila. Maraming salamat po. Tubig, Jun. Tubig. Meron ka pa? Meron ka ba, Jun?
hapon po muli, mga taga-distrito 6 ng Manila. Andito po ang ating mahal na mayor ng Mundong, Super Baro ng Mundong. Huwag natin kakalimutan ng Mayo at Oso. At magiging natin Vice Mayor, Miss Remy Gales. Huwag natin kakalimutan din ang ating konsyal, Edwin Sabe. At huwag natin kakalimutan din mga minamahal ang ating bago Pilipinas Party. Ikaw kayo nga po, hindi ko sa tumakasya ito. Number 1 po dito. Ating Harangin nyo na yun, no? Nakaputi para makasunod, sir. Paunahin nyo, nakaputi, paunahin nyo. Paunahin nyo, nakaputi, paunahin nyo. Maraming salamat po. Pagpalain po tayo ng Panginoon. Abante, abante. Nagulat si Kuya. Abante. Sabi yata, pamasok silang sabi yata. Maraming salamat po sa inyo lahat. Kami po ay malapit sa inyong mga puso. Huwag tayong kakalimutan ang ating mahal na mayora, Super Baro ng Mundong, Mayor. Hindi kakalimutan din ang ating Yun, no? ating Vice Mayor. Ako, kasi ate galing natin mag-catch ng bola. Huwag natin kakalimutan din po ang ating councilor, si Edwin Salvico, bilang councilor ng Espiritu Number 1 po sa ating balutan. Maraming salamat po at pagpalain tayo ng Panginoon. Hala! Uy! Delikado yun. Munti ka na si Kuya. Kailangan po kami. Mga minamahal na taga-Espiritu sa iyo. Kayo po ay mag-iisap po ang mga
So, ayan po. Tuloy-tuloy pa rin po ang arangkada ng motorcade ni Mayor Mara Tamundo, ang super hero ng Manileño. Ayan. So, namimigay po ng bola para sa ating mga kababayan bilang ay, sorry. Ayan po. Balik kayo yung ano. Dapat meron isang tumingin ko sa motor. Pakitingin niyo dyan kung merong lusutan dyan. Walang lusutan. Doon sa traffic light. Ayan po, inikot po ngayon ng motorcade. May lusutan na ba yan dyan, sir? O U-turn? Tumatakbong mayor ng Maynila. Solid Marcos Loyalist po. Ayan po sa ating mga viewers dyan, huwag din mga kalimutan yung ating party list Bagong Pilipinas number 146.
Haba lang yung traffic. Yan. May madami. Tubig. Tubig. Malaki. Magkano? Hello po! Mga kababayan namin dito! Mari mo po! Ang parhino! Si Super Mara Pamundo! At sa ako ang mga kalamari! Miss na na! Ayun o! Okay, ito yung ating ano. So, pick po tayo nito pag na-under tayo para lumamig na po yung ating Bibigyan po kayo ng Miss Mara Pamundo ng kaunang po. Ito po! Ang Magandang hapon po sa inyong lahat. nagulat siya. Kami po ay pumakapit sa inyong